Yun, so good morning mga wang, no? At tapos ko maghatid kay Jonah. So ito, kahapon kasi nag-test ako ng itong unang setup. Sinubukan ko siya pero hindi pala siya na-record kasi hindi ko alam ba't nangyari. Nag-lose lang siguro yung cable ng ating adapter. Tapos ngayon, tinitry ko siya ngayon kung paano yun sa wind noise para alam ko kung paano ko i-adjust. Mali ngayon, mabiyahe din ako papunta ng Kawayan kasi mag-a-apply ako. So mamaya samahan nyo ako mag-apply. Sana maging positive, sa bagay maging positive na itong ating lakad para mas maganda-ganda, no? Pangit din kasi na wala tayong ginagawa sa bahay. So ang kagandahan ngayon is makapag-apply din. Nasa ganun may magawa naman ako maganda-ganda. So ang hirap din naman ng tambay talaga. At saka tumatanda na rin tayo, nagkakaedad na rin. Iniisip ko lang din na sayang din naman kasi yung magiging experience ko pa na kung halimbawa sa bahay lang ako. So yun nga, kaya pa naman nakaalis yung mga siguro probably mga 8:40 ganun. Kasi saglit lang naman kasi ang biyahe ko dun bali medyo agahan ko lang para hindi naman nakakahiya. Syempre kailangan makita nila agad yung yung willingness mo na ay maaga siya, gano'n. Para lang ba, maganda-ganda naman yung maging output agad or tingin nila agad sa'yo na lagi ka on time, gano'n, hindi ka pili-pili time. So ayan, running to 80 tayo, 82, 85. Titingnan natin kung paano yung wind noise, no? So medyo wait lang, medyo may may obstacles. So makikita tayo, bossing paraan. Yan, okay. So nakadaan tayo ngayon. Okay, tatayin natin ito ng mas mabilis pa kung paano yung kalalabasan. Sana perfect na rin yung mic, no? Nasa ganun naman maging smooth lang yung recording niya. Since tumatakbo tayo ng 100 plus na para malaman natin kung gaano yung effect ng wind noise sa ating GoPro. So yun nga, tinanggal ko muna yung music ba kasi mamaya ma-record. Mahirap naman baka ano yun tawag doon, maano ka na naman ni YouTube, medyo mahigpit si YouTube pagdating sa mga music baka maka-copyright tayo. Protect tayo sa kanya. Yan, okay, pagbigyan natin si kuya. Pasok kuya, pasok, yan. Aba, sitting pretty ayos, ayos. Yan, yung mga ganyan lang, yan. Chill ride lang tayo, pero pag umuwi tayo mamaya, chill lang tayo. Sana wag umulan kasi ang hirap bumiyahin lang nakamotor na umuulan. Siyempre, una-una mag-a-apply ka pa. Pagdating mo doon, parang basang siso, pangit naman yun, appearance mo, diba? So, yun lang. Waiting pa rin naman, no? So, eto, si kuya, dapat mag-helmet ka, kuya. Mahirap yan, naku. Mahirap yan sa LTO pag nasita ka pa. So, yun. Overtake na tayo. Pasok tayo ngayon dito. Ayan, may madayang tambay diba? Kuya naman, ano ba ginagawa mo naman? Yung makikita mo sa daan, no? Iba-ibang ugali ng driver na, yan, diba? Lalo dito sa amin, tigas ng ulo ng mga nakamotor. Lalo pag nakasasakyan ka, tipong halimbawa nasa gitna yan, tulad yan, yung tricycle na yan, nasa gitna siya. Salit na tumakbo yan pag kayo mo ayaw pag sasakyan, makipagmatigasan pa yan. Kaya pahirapan, pusin na lang tayo para hindi siya biglang kumabig. Mahirap naman pag kumabig yan, naku, dali natin yan boss. Hirap yun mga kawang, no? So ayan, buhay na agad dito ang negosyo. Medyo may mga ilan-ilan na rin na nag-o-open, pero hindi pa totally as in 100% na operational. Kasi nga unang-una pandemic pa din. So waitings pa rin tayo, no? So yung mga riders natin dyan, yung mga kapit natin dyan, no? Yan, pasok lang tayo, pasok. Ganyan, no? Kamote rider is coming. Kamote rider is coming, no? Ganyan lang tayo, boss. Boss Amo, alright, na? So little pa sige sir, daan ka na. Madungisan yung uniforme. So yun, sana maganda yung yung wind noise, sana ma-eliminate natin, no? Para maganda-ganda yung record natin. So hindi ko pa naman alam kung nagre-record siya,
Pero sana, no, okay sana siya, para nang sa ganun ano, ibig sabihin smooth na yung ating GoPro, no? So medyo buhat nung naglagay ako ng camera sa aking chin mount. Parang madalis na siyang nagmo-moist. Yan mga yellow boys natin, yellow boys. Yan, no, mo moist na naman ako. Hindi ko alam paano maano to kasi naharangan na kasi yung aking pangalan na to, bent. Wala nang yung aking helmet. Ayoko nang buksan tong aking visor kasi syempre doon na magsisimula yung hangin na pumasok at masagap ng ating microphone. Uy, may mga bagong bike na naman. Ayan. Medyo mahirap lang ng gento kasi malabo dahil yung moisture na galing sa hininga ko. Uy, shoutout sa'yo, no? So punta na tayo kasi gagayak din ako. 7:57 na. Yun. Hindi ko ba lang paano ko ma-eliminate to. Ayaw matanggal para tuloy ako na parang feeling ko nakashot ako. Kung buksan ko bahagya yung helmet ko, kaso nga lang pangat talaga bubuksan ko. So may music na ako, tignan ko maririnig. So yun, hanggang dito na lang, no? Dito na ako sa bahay. Gagayak muna ako para mamaya pasok tayo. Okay? Okay, sige mga bang. Salamat!